So, nagtatagalog, nagbibikol ako. Pero, okay na yun. Ayo, what's up mga ka-human and people? So ngayong mga men, sasagutin ko na yung mga katanungan nyo kasi nung nakaraan, nag-post ako sa Facebook page ko na mag-question and answer tayo mga men. So ngayon, di ako busy and ngayon na natin sasagutin yung mga katanungan nyo. So ngayon mga men, sasagutin na nga natin yung mga katanungan nyo kasi sobrang dami. Pero di ko alam kung masasagot natin yan lahat kasi sobrang dami. Pero kinuha ko lahat ng katanungan nyo. Ito try natin sagutin lahat kahit yung iba walang kwentang katanungan. Pero so try pa rin natin sagutin lahat kung kakayanin natin kasi sobrang dami talaga. So simulan ko na. Pako intro, pasok. Skirt! So ito na nga mga men, sasagutin na natin yung mga katanungan nyong. Simulan natin. From Kiki. Kasi ito yung tanong nandito na yung mga tanong nyo. Sagutin ko yung lahat. Kahit di naman lahat sasagutin. So sasagutin ko na. Ulit sasagutin kahit di naman ako sinagot. So ito na. From Mary. From Mary Rose. Yo. May jowa ka na po? Ako po actually, wala po akong jowa kasi hindi ko naman talaga hilig mag-jowa kasi sino naman ang magkakagusto sa ganitong itsura. So wala po akong jowa. Next question kasi medyo di ko trip yung tanong eh. Jowa. Basta jowa ayoko. Next question tayo mga men. Galing kay John Bautista. Taano daw lodita ang mga babae grabing palusot pag tigi-ilusyonan. Bakong sabihin na lang kung habo, grabe mga pasali. Yun daw ang mga babae kaya araw kayo ng mga babae patigi-ilusyonan, kadakol pakipot mo man. Magsabi kong habo. Sabi kong habo kung may pag-asa magsabi, bakong padakol pang pakipot sa buhay ng mga babae. Iyo pa di tama ka, araw kayo ng mga babae, mga pakipot-kipot. Ha? Iyo talaga araw kayo ng mga babae, min. Kaya, kamu mga babae, di ko para na. So next question kita nanggigigil na naman ako. Next question. Hali kay Ella. Idol, kung ako sa emo, inotice mo na ako. Eyo. Next question, man. Next question. Hali kay Jillian May. Idol, isang pinaka-ex mo na tigparapadangat mo ning maray. Gabus na ex, pinadangat ko man. Kaso itong pinadangat ko ning maray. Hanggang ngunyan talaga, di ko pa siya nalilingawan. Kasi charot lang. Pero may pinadangat talaga kong maray. Pero di na nabanggiton ta kasi nasa maray na tao na siya ngunyan. Kasi dati ako maraot na tao ako. Charot lang. Pero nasa maray na tao na siya ngunyan. Di ko na pag-istorbon. Pero may ex talaga kong pinadangat ng maray. Dawa. So next question na kita mga men. Halik kay Jacqueline Sibelia. Tano tadae ka niya gusto? Ha? Handa. Tano nga na tadae mo ako gusto. Ay! Mayo man akong gusto ngunyan. Gusto ko ika. O yan, next question. Halik kay Sheena May. Yo, Sheena May. Perming tama ang mga babae. Sinabi mo pa. Ang mga babae, perming tama yan. Dawa perming sala yan. Tama manggirara yan. Dawa, tama ang lalaki. Sala yan. Perming tama ang babae. Tanda rin the girls, kamu perming tama. Mga palusot nito pati. Mag-amin na kamo mga babae, perming kamong tama. Di rin dumatanggap sa diri na may mga sala mang kamo. Perming nitong lalaki ang sinusulsul nito. Dawa, kamu man ang sala. Next question. Hali kay Zara Jane Mortega. Normal na ba sa mga lalaki ang pagiging ghoster? Ang pagiging babaero? Ghoster? Hindi. Kasi kaming lahat mga lalaki, di kami ghoster. Kayo lang babae. Kayo lang babae ang mga ghoster and babaero. Sabihin ko, babaero lang kami pag walang babae. Gulo. What the fuck? So,
nagtatagalog, nagbibicol ako. Pero, okay na yan. Okay na yan mga men. Next question, kay John Lee Lanoso. Taano porn habang sticker kang motor mo? Ang sticker kang motor, sa tugang ko talaga ang motor magkukumanto. Sa tugang ko to. Salamat, yo. But, next question, hali kay Yan Yan. Taano ang mga lalaki pag may magayon na nahiling nagralabang liog? Nagralabang liog pag makahiling magayon? Shout out ko na pati niya. Shout out kay Yan Yan from San Vicente del Cam Norte. Yo, shoutout sa mo. Pero simbagon ko ang hapot mo na pag nakakailing kaming mga magagayon, deadma lang kami mga lalaki. Bago kaming araw ka mga lalaki dyan na iba. Siguro may mga lalaking pag nakakailing magayon naglalabang liog. Pero ako, kadaklan kami mga lalaki. Di ba pag nakailang yung magayon, itsapira lang yan, di kami kayan. Next question. Next katanungan, man. Hali kay Jason Agripa. Yo, Jason Agripa. Pwede, kung tunay kang lalaki, magmukbang kang bangus. Nagmukbang na akong tabing bangus. Gusto mong kabilya. Next question. Taano tabinayaan ka? Hali kay Hazel Alimanya. Taano tabinayaan ako? Ako na lang ng babaya, di pa ko binayaan. Pero real talk, binayaan na talaga ako kasi yung itsura ko hindi kagapuan at basta, never mind. Ayoko na pag-usapan niya kasi sa totoong buhay, ako yung nangiiwan. Charot lang, baka sabihin nyo, totoo eh. Hindi, pogi-pogi, para mang iwan. Hindi, ako yung palaging iniiwan. Salamat sa katanungan kasi nasaktan ako. Ayoko na pag-usapan yan. Change katanungan. Next question! Galing kay Shenyu. Ayos ang pangalan mo ha, di ko maintindihan. Ba't kaya hindi mo ako ginojowa? Hala, mag-PM ka? PM ka po, baka nag-jowa na, magka-jowa na ako ngayong taon kasi wala pa ako nagiging jowa. Charot. Pero ayoko muna talaga mag-jowa kasi busy ako sa trabaho namin sa Amerika. Kasi meron akong company sa Amerika, meron akong so kasi meron akong trabaho sa Amerika. May company kami doon kasi ayoko muna nag-jowa. Kasi pag nagka-jowa ko, di ko na mabalance yung oras ko sa Amerika and di sa jowa. Kaya ayoko muna mag-jowa. Ba't kaya hindi ako ginojowa? Next. Galing kay Benset Magpantay. Taano mo naisipan mag-vlog? Totoo, ako po sa rap artist, songwriter. Di ko po talaga hiling mag-vlog. Pero nag-gibo lang ako sa video, nagpatok, nagsikat. Tapos nag-gibo ulit ako. Ayun, nagsunod-sunod na. Kaya sinunod-sunod ko naman talaga. Ginibo ko ng libangan. Trip-trip lang ngunyan. Nagseryoso ka na. Hanggang sa mag-abot kita ngunyan na bistado kita kang Bicol. Di ko arong bistado kita kang Bicol. Pero yun lang yan. Pero maugma ko ta na bistado akong kadikit. Last question kasi ang dami talaga, di ko masasagot lahat. Pero gawan natin ng part 2 to mga men. Galing kay Josette. Kung magkakaigwa kang batang kabayos mo na vlogger man, ano masasabi mo? Tano taday pa naabot? Gusto ko mag-abot ka na. Para, alam mo yung kilig-kilig. Tapos, basta gusto ko na lang magka-jawang kabibes ko mag-vlog. Para enjoy and madami ako mapakilig ng mga human and people dito sa earth. So, gusto ko magka-jowa. Kung magkaka-jowa man, kasi pahiling ko, di na ako magkaka-jowa. Pero kung magkaka-jowa ako, gusto ko yung malupit trip yung mag-video-video and mag-vlog-vlog para magka-good vibes lang kami palagi. So dito ko na tinatapos ang video. Di ko alam kung nasagot ko lahat, pero sasagutin ko lahat. May part 2 to, gagawin ko ng part 2 to kasi sobrang dami pa. Gawan ko ng part 2 to, di ko alam kung nasagot natin lahat. So hanggang dito na lang ang aking video kasi sobrang haba na talaga ng katanungan yung lahat. Pero gawan natin ng part 2, gagawin ko ng part 2 para sa inyo mga men. Di ko pa nasasagot lahat, pero dito ko na tinatapos ang video ko. Huwag niyong kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe para wala kayong updates sa mga susunod ko pang video. And abangan niyo yung vlog ko, Slow Life, soon. Yes! So, bye-bye. Skirt! Tangin ang video ni Garmahin Quinta.